Wala na ako. Ano na ba? Makapritos ka ba? Ano yung nakang lana na? Makapritos ka ng lana? Sabi yung sektor ta. Bakal ka? Ilang nakabagparta? So, pinag- ha? Sa Bukidnon?
Binukag mo na yun. Ganun, ano mo, initan mo.
Bubuhay yung bag mo, Bobby. Bakit nandito bubuhay? Tingnan mo. Abot na bubuhay yung bayo mo. Tinapay pa mo, boy. Pepera lang, kaya. May dilig rin eh. Pwede. Ang dilig rin. Natin. Natin. Ah. Naskat diba? Natin yung po. Tinapay pa. Hindi na rin dilig tinapay. May dilig rin pa. Kaya pa mga luto niyo.
Lorenzo Grupo, sinabi na nila. Check up. Makaregot ka? Ano pa? Ayos sa tubig na eh. Ano yung sabihin? Binabad mo ito sa ano? Binabad mo ito sa sabon? Unahin mo ito sa sabon. Hindi ako bubuli. Wala bubuli. Kuha daw. Ginamit mo yan. Diba? Imita mo po yung ano, yung correct. Wala na. Wala naman. Ilan ka na?
Okay, pati likodan. Maybe.
kami doon sa, ano kumain kami doon sa, ano ba kami doon sa, Minsan mo pa rin nagawan. Ano ka na magpapakang ano ka ano mga sinulungot, ano nga, Bigyan, pwede na ka. para ako, kaya ko, thank you.
Meron na rin ako. Ha? Hindi na ako. Pero may naramdaman ako. Kapag ako mo yung mo ko yun. Anong oras ang aral mo kung pa?
guys. Oh, guys. Tugi na. Balik ka sa luwas. Tugi na mo. Out na. Ito ba sabay saga? 35. 35. 35 na sa. Sabi lang, 35 na kilo. Sabi lang. Mamatay ko pa yung malabo ka mo, malabo. Ganyan. Saga lang. Di ba kili tomboy? Ayun. Ah. Wah, kira ini. Ang dapat dapat sa 40. Ito man nagbayad ko tomboy. Dito nagbayad. Oo, kaya. Hindi na ako Demon, pero ito dito. Yan ay tablet. Na itong luto sa aga. Nagtaram. Nagkikita ano. Tayo mo maluto. Pero punta ko lang. Sira ang bayan ng ito. Buang bilang ang Red Cross. Kung pag-donation ang mga dito dyan.
Pero pagbabayaran. Sir, sabi. Sabi ni Julo. Oo, ipalit ka lang ito. Ikaw mo dyan ang kalkuhan. Hindi kang pala. Grabe na yan. 180. Ikaw, nag-pay mo ka. Mababa na kayo kaya mag-living 70%. Ano, 70% na. Natira dapat. Dapat, 90%. Barangay. Ha? Ay, iya mo. Mana? Ito ka ba yung natawan? Mana? Bulaw! News pa. Yun ako. Oh. Subasod ko bulaw. Wala ko lang na kayo.
Oh, nice. At nasa po, 5.
Yung operator.
Ginagalutan ng babae, ispila mo. Boxing, Tapos ang lalaki, 21. takol mong ginagawa ang lalaki. So, So, mga klase mo ka sa taon, klase mo mong ginagawa niya. sarap man siya na, Tinuron yan talaga, niniwala. no, Anong oras ang labas dito? hindi pa na, sport day, Alas 5. Ay, alas 7 na pala. sport day, dos week. Madiklong na. Pag-loss nito, madiklong na. May ano pa, maliwanag na din. December ka, pagka-December, alas 6, madiklong na. Uy, Mas Ramon, ito ako. Um,
na.
Sulok. Ayaw, para, bet, bet. Eh, hindi ka pa. Dito, hindi sito. Kasi, tawag na lang wala na kasi. Bakit po? Ito yung sigahan dyan. Ewan ko kung paano ko. Bibig lang ito. Hindi ko alam. Ngayon po, naman po yung tingin kasi po ito kayo sa kanya pagkitingin at karakas na rin naman hindi napansin. Hindi ko everything na rin maging ito na pa ay wala pa rin.
Kakainin. Hindi ka kakainin. Kahit masolo ko. Isang sinusigan, dinidibig ka natin dinidibig ka natin sa
Wow, bansa, kaya nasa ganyan. Muna para suave ang intento, ang pagkaman na kailangan ayaw ng sunod, pagkakain dalaga, pagkakain
Ako nandiyan na hindi pakialam. Walang nagsugat ka, dyan ay nagpunta. Kaya kakagat ko pwesto na lagi ganda. Ang saya-saya, iyoko ng mga lalak. Pero alam ko na masaya ka na sa mundo ko. Wala na nagagawa.
Okay sa Saturday.
Uy, uragon! Ito ko ito. Uy, ito. Ito kaya. Ano mo na minandot ang gaganda. Million ko ito din. Ito na. Oh, yeah, kaya paano ito magaling na Samit muna ang pause mo. Amoy mo kami yung araw sa kanya. Hindi naman ang pwede. Hindi naman ang pwede. Hindi naman ang pwede. Siyempre dapat ito. Kasi kaya ako pinulihan. Takbo ko kasi. Doon sa mga mahal talaga maluya. Kaya may maluya ka na. Hindi ako kulong. Ang iba't ka, nasigan mo, mo na ano ka. Makasalaw daw mo. Ay, pagkamala. Ito,
eskwela na may bilang kung study. Ay, may ginagawa. Ay, ano, ito, may ano, ito. Dawa, tayo may mga kabisado. Kabisado. Ano, salo. Pero ako nakasali. Nag-addict. Yung ano, yan, magpingan ako. Kaya ba, meron, tawa ka doon pa doon. Oo, kaya mo, ito ano, ito na sabi siya. Ay, di ko yan. No, doon, doon. Yung hindi ko na parang gamit. Ano ba? Nagpo-positive day. Pinas ko ba? Alin na? Ano nilagay ko tama? Ay, ko na. Spaghetti. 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 Ano? Ewan na pala sa lang. Nag-eo. Ito po. Ito. Ito na sabi mo.
Guys, Ay, nga. Ano lang, get. Ayun. Okay na, ulit. Sila, sila, or, Mali. Awit. Kasi ang pag-stay. Ano po? isa po, ano ka nagulat ako? Lupa sa pag-ilit ng mga kaitan ko na kasi kaya lupa sa Doon pa din.
pala yung picture of tunay na talaga. Makakuha ka na malapit ka rin. Sige, nabakan mo ba? Wala ako ini. Pati nangyari. Ay, nakatakas. Kasi ako lang pag-ibinayin sa kanya. Yun lang. Anong sila? Laki. Long ko nga yun. Hindi ka nagsasabi. Long. Ano ba?
Gusto ko ako, gusto ko, yan, yan, sa pili, sa bahay. Gusto ko, ano nga, kung di kami link, gusto ko, ang naibig ko sa sir account, yun, siya. Naibig ko sa sir account, yellow, yan, tapos yan. Ay, sabi ko, ah, yan, sabi ko, hindi natin naibig. Yes, di ba? Okay na, okay na, okay na. Yung mga ibunin sa DIY, ano, kasi pinindera ko lang, ubika, yeah, vodka, vinagar, ano doon ang gusto na ba? Sa may video, madali, puti na, yeah, you got it, buddy. Gusto nyo lang ay dali. Ano sabi? Hindi, madaling karo sa eskwela.
Ano? Kapag bakla ako. Wala ako, ano yung manok? Ano ba na ako? Ano sila pinanasabag mo natin sa ibig tao? Ano ba? Ano ba? Pero may Bakla ba dati? masaya ba? Sarap yung buwan yan na video. Okay sa po. Sa to. Yung bola na si Wilson. Kasi wala. Ha? Yan. Yan mo. Yun, di ba? Sigurado ba? Wala na, uyaw-uyaw. Nakita natin. Ito. Mga dito na.
Ano ko ba? Ano na po? Kami man sa ng tuwa. Sabi ko nga, tinulog ka na si Ben. Ben, kaman sa loob. Ben, tinulog ka sa yan, no? Yan. Dinitan ka rin. Tapos ano yan? Nasa umilis. Puta nga yun. Malay ka. Sige. Ang puso.
Hindi mo magkadali dyan, may just okay. 2v1, meron ba si ano, si Babalo? Oliver. Okay, ano ko na ba, say? Ano, bako ini ka? Hindi nagpunta yung suwas mo na rin. Sunod ko ka na yung walang klase. Oh, how to sleep. Okay. Lalo pala ka mo. Balikan po ako yan. Wala sa akin. Pero, Kuya, ilan mo? Baba ako. sa mga bridge yun, Yung may running start, ha? pagkaya sa mga laro ko ng ate. O, kasi si Tema itong pirisan sira, di mo nagpaparalaban sa dakulao. Ano yung pirisaw, no? Okay, pirisaw, tiggarang ano ninyo. Iyo, pirisaw, tiggarang. Pero sa ninja, Ano ka eh? Ano ka? always yan. Wala rin kami tunod. Siguro si Rio, Ah, ano, sige, spirit. selection. Yung kahit na nataraman, pag ako na pumunta, pwede ko sila hindi mo dati yung pag binalik ako sa raw, yun na. Wala pa, buwan ko na. Iyo.
naman tayo. So, mahalo na mo. Oh, wow. At tulak ka pa mag-attack. Eh, wow. Ala. Ginawa niya na musik ko. Kung sabi ko naman ko, gusto ko duman sa imo na. Kung di mo, sige na. Wala naman yan ako na no. Lapa ng bread. Go. No. Hindi mo na. Ilakin mo nga ito.
guys. Kawit lang kami na Banta na sila, sunod yan. Sana. Di mo na kung alis pa sigala. Hindi pa kamad. Langat. Hindi ka mo nang anak na ay kumadali ko. Ano? Dali naman sa mga alis ko. Nakalat na isa kino. Parang ay kumatisi mo kaya kaliketo na. Natatay ng room nila. Dumalog ka. Dumalog kung matiyok. Kanyang hard. Doon. Meron daw, hindi ko gusto nila. Like,
Kaya araw mo ito. May pangarap. Bakit pag ilusip? Sumabungat pag ilusip, sir. Nausip ko naman. Eh ano, may alam sa Pino.
Tunggu yung puhot tayo. Oo, pabanta yun. Lukunin yung kumbuti. Huwag umiinig ko. Alam ko ba? Madyak ko sa bahay. Tayo drama. Okay. Yun na lang yung paano. Wow. Murag na baga pa niyo. Uli nila. Isipin ko. Ako ba nga yun? Naka-Christmas, nakakalon na ka-jockey. Hindi na hindi na pando. Huli ko dito daw dito. Darong-tarang ang mga class. Ito, gusto ko yung gibe. Sabi ko, tarang. Dumala, isa na ba sa kalbo. Wala na, di man din nila. Dulo, hindi na makakali. Hindi na ano, hindi na patay kung hindi man ang hindi na. Gugunti nga na baga. Itong madami si Ma'am, ay kumito dali ko so ay. Gugunti mo na baga. Kayo aral pang halaw pa. Aral pang gugunti mo na baga. Sabi ka, narasado daw gusto ko yung simple baga ano, para nagsirang. Isdaan sila lahat. Kapag nag-uwarulog, pas pinulawak ko pamain kudus baga, ay bro, tabako, mandaw, tabako, tabako daw, tapos pamain kudus mo, makaulog mo nga, nagigulog ka na ako mga, nakuha ko, Ay, napati ko yung kamuyo, exam, na yung ba? Hindi magaling na. Wala ko sa kanya. Wala ko pang sabi. Wala sila. Wala. Grabe. 89 gabot. Yes, 89. Hindi man lang.
Space, bully on the A. Ano? Switch mo ba sa Oh my God, yung nagipag mo. Space, sabi niya ko. Sabi ko nga, yung kanay sa studio. Kuha ko tayo po eh. Yun mo lang pa yung space eh. Class, ball. Saan mo? Kasama. Hindi mo. Makawag pa kami. Magawa ko kami sa sir. Jalan ng Gusto ko magkagalit ko nga yun. gawa ko kami. Basta lang, nasa daw, wala ikaw. Tawag ka sa ano ito yan. Mabatay ka yan. Na anak. Dapat ikaw ito. Oh, mga friend. Hirap pa. Ang dumansok. Ay, naman nila. Ba't siguro gusto nyo ni Sir sige pa po sa tagal nila. Mali. Kasi pinagay mo. Galing pala niya rin kita na pala sa kanya. Yung sinuro. Hindi na lang itanay. Diba? Lagi daw doon sa Ikaw ako ba naman yung sinayod ko. Ginaganda na naman. Ginali na yung sa ginaganda sa TV na sila. Ako mali ko si Anoy. Yung mga ko. Para inaramdaman ko na ito ng so ano, ang raso niyo po lang dito, wala ka mo. Wala ka mo. Sabi ko bumuka si July. Nato bumuka si July. Bumuka si July. Mo dinibig ang si July. Oo, matibay na daw ako mga July. Kasi, sigtanong kasi. Ano yung kadang display? Sabi ni Masilo ka, masaya dyan. Kasi kaya ka na dahil pinwit. Batak na. Bukan naman ako yung buhok. Diba? Pag wala na, pag sumita ka na wala na kulay ibo.
Taglaw sa nagong bigla na sabay ito, ako, bukas ito, ako,
Ambo, mag-pin ka kalaban ng stage. Ali. O yan si Babalo, yan mo si Babalo. Ilang mo na doon to? Ilang mo na doon to? Sasabi ko Babalo, laban ng baba ko. Ay, yan, disipin na piyaw. Vigilant. Ambo, gininan mo. Ay, iyan ka, ako doon mas tiber. Ano ko nalawanan? Sige, hindi. Pati matibayin na. Pero durok ko ito. Bubo ko. Pinagdurugta ka. Balon mo nga kalabas ito, at sige, naman. Ano pang sabay? Kaya mo kaya kayo kami sa pagbono kasi kita mo. Pero, Ang masigi kalabas, sige. Pag-visitan mo ba kasi din ba? Tapos tawa mo dahil mo kung paano mo sa gas. Ay, pera! Ay, daw. wala niya. Esther. Esther. Magdabat na din na mga daw. Ay, na. Dabaray siya. Hindi mo na ate. Hindi mo na. Mahal na natin. Unsam na. Tapos ka paluluyo. Sabi ko. Woo! Woo! Kaya pag kita lang kapag love niya, nakakapag. Hindi na magagawa. Ay, book, book. Daw kasi. Yan ang nagpapadaw siya. Daw, kung ko na yun, tabo. Dili-dili rin naman, ito rin daw. Dagan siya, dagan mo na siya. Pakayo siya pa siya. Ano siya? Tako. Opo, siniyo. Opo. Sabay ako. Ulo, kala ka ba? Lahat nakakita ko rin sa kang... Lapin mo, ano na? Ano ka? Hindi na mandor ka. Wala ko friend mo si... Magpapareho sila kabawal ka. Siguro rin ang friend ako. Kabigyan, giling na yung kasakit. Kaya nga, Ricky, sino na lang? Hindi naman daw ako. Nagkakadang kami. Ito daw ko sa akin. Sister ko. Yung mga total skills ko, Pira. Porque na pero ang nagdadal niya sa akin. Ay na lang yun. Nanarig mo sa nakamit ko. Kaya pagdakon ko. Pero bubuk ko. Papasal na doon kahit kasi Kailangan ko lang CBD na kung yung kailangan. Dahil kailangan mo. Ano, kami lang nga pala yung isa, fisika ito, pagdakon pala kalaban. Pero pag... Hindi, depende. Ano ito siya ito na nag-ispa ako dumanan. Diba? Diba? Siya. Uli o silip. ano ba tabo? Messenger na, walang kalaban rin sa siya. Marumansagan mo ba yan? Babalo. Babalo sa naluputa. Masama yun. Babalo mo, matulis ang babak mo. Pati sa Esther. Kaya sumba. Dahil mo na pagsabi nito. Nakulong mo ito na sakta na naroon sa imo. Punta ko na naman kasi siya rin. Kasi sabi ako na rin. Parang kapit ako. Pero
Yung guys, dun sa rin ulit. Kasi rin, tulog ka rin tulog. Takay niya, basta kumain. Sika, bawal yan pa na daw. Ayun yan pala, ano yan pala. Nagsasalok sa sarang siyempre. Tulog, hindi pero sulong eh. Bubuli na ka, pero. Ang pangalan yan! Yung talaga din mag-net, ito pa ako. Bakit yung paglasyo? Ang mura ko kumain na yun. Ay, wala ka naman. Ngayon pa nga itong tumayon. Alam ko ng dalawang kalimutan ko. Pagdadal, may tutulong. Ako na nga yung pilit ka happy. Ngunit, Para ka. sa kanan, Yun ako pa. Kulit ko pa mag-update to. Wala lang play. Pag makakasay mo. Kulit ka no. Wala lang yung balik ko. Magkaroon ka ng dami-dami ko pa. Wala ka naman. Tama rin yung lugar. Ayaw mo, hindi rin kahit kasi. Ilang may kalaban ko. Joke lang. Bakit sila pag nagkansin, baga karan sila dito. Karan sila kasi. Kaya mga ganas. Pinagi. Kaya pa ko ako diyan. Sige, ito ano. Alam mo pinalangan. Nagkulat na sana. Ay, city pala. Gusto ka nito kung nagdala. Wala na nga yung ka, yung tester. Bumungan ito, bumungan na, nag-cancel na. Uli na si Jay. okay, anak ko. Ikaw ba? Yung ba raw yan? Boy, tingko daw. Stando nito. Patalo na ka siya, eh. Sabi ni Stando. Sandar ka sa buraw ka. Wala ko. Takaya. Ay, Kakarok. Jeje! Babalo! Jeje! Babalo ka naman, babalo. Ako na lang mga nagpaa. Kaya mo na. Pansin na pa. Eh! Naku, ba? Bubu babalo. Hindi, pipan niyo sana. Oh, si Sailey! Papansin! Endorphin pan nyo. Yo. Kaman sa baby. Kasi mo sa kambing. Pan nyo. Papansin kay Sindro, alas na. Ayan, bro. Di ba kung tinanong ko, Kasi hindi. alas ka na sa ikaw na arawan. Para matakot Oy. kay Sindro. Ikaw na arawan, no? Papa dito nga yun. Papa, alas na. Para natak ako. Ito na yung manong kaya. Manong ko kaya sa marunong. Yung ano din. Nakala kayo sa mga din. Ay, sa. Dapat yung
Amen. Hallelujah. Lakot ko ba rin yung pati ko ba rin? Guys ka na baba, mangulol na baba mo. Ano? Magaling daw sa ko, Ray. Wala na ako. Di ang buhay. Matalo na kayo. Huli na ako tama na mga yun. Para na nga eh. Wow, may No, nakakatakas po. Meron pa na ngayo. Abnok talaga ngayo. No, magaganak pa. Ka dito sa likod ng dagdag ngayo. Ano po ako mukhang pa na ngayo. Nagdagong talaga na ako. Ayun mo po. No, shit. Yan ang amin siya. Sige ka lang bugay. Pwede mo ka nagagalang. Kahanan din yung nagdagdag. Lapil mo. Ako na siya. Bugay. Basta may di ka niya. Bisik pa nung kahit na narit na. Sugala. Diyan kahit sa tao. Sa tao matapos na sugala na ito. Binalangas pa ko na yung mga kikasaan. Mara, naano siya. Oras ka Luis daw. Sabi mo na heart si guys. Hindi ka mamamili. Ito yun. Sakay nga. Galaw na. Oo. Salay ako. Iyo, kaya ako. Wala sila daw kung tagal. Sila daw mga sasabi. Oh, dalang ka. Nawala ng buhay niya. Yung bilit na mga. Yun na. Oo. Bombo! Abad pa nga yun ka. Wow. Baptistero. Paano mo talaga ang hayo? Apil! Buwang ang hayo na ini. Allah, ibalik natin. Yan ang mga ito ka na ba? Yung po. Agang! Good. O, pagkanan sa ko. Kapatulong na doon ko sa tino pa din nag-iano. Yung dapaw din sa mo. Madali naman ako pag yan. Pagkanan ako. Buwa ka na siya. Wala pa na. Di ba nasa? Hindi ka mo? Hindi na lang hayo ko. Para pagkanan si Ar, paano? Akay ko. Yan ako kung bumalik. Kaya ka magdala. Sabi nyo, ako, Wala rin. Kasi kakangayit, kahit kakayit na gagalaan ng bulig ko. Ako na nga. Hindi ka ba ba? Pinakarit si Hilo sila. Bakit si Kuya? Para matabang ka. Dito po.
Hindi oras tao. Tabo. Ah, may Ang baba. O kahit madilang pa. babalo. Babalo. Nah, wala. Sana mo ba sa wala? Tapos sabi ka na mo po. Mister. Sabi mo, girlfriend, may arthritis. Nagkiling ang hat. Kasi wala mga taga-angat. Nakawarak na. Buwang ka pala ba? Ayaw. Gadang pala ng video. Ayun na naman. Ganun po, sigla, celebrate. Oh! Run, run, Robert. Napapalo sa niyo. Guys, the puti.
Ako lang ko yan. Pinalong ni Baba. Utang. Ano naman ako dito? Utang sa pindel mo malo. Matatawag, may totoo. At isa po, Nabakad siya ako, tinusunod siya na. Nagbakad siya ako, tinusunod siya. para to po. Nabakad niya siya. Tinusunod lang ginagawa. Nabakad niya sa isa, nabakad. Yun ang albi. Ako nabakad niya rin ko. Pero nabakad. Ano, 60 ka, yung 60. Pero ako ginabakad. Hindi ka na rin magtabang, Ray. Hindi ka manawong. Ako nga, taka na gumagana. Gumagana na. Dahil sa imo, hindi ka awong. Wala. Open muna sa ko. Oo, tama, sunod. Tama, sunod ko. Wala ba, Hindi ka para talaga. Akong kung hayop na yun eh. Hayop ka ba? Bakayo kung hayop ka. Kaya ka kung hayop ka, lawas mo. Ang lawas mo hayop ka. Pagbuda. Ano, Dede? Meron kang no? Ano? Hindi ka talaga talaga. Ganda, ang buko. Pakota mo sila na kaya sila. Wala na, wala na ko. Gato. Salamat sila ba yan? No! Gusto ko daw na rin. Ako nung kita ko. Oh! Kasi ka mga katatawag, no? Sabi mo, parang bulak daw yung Tawa ka niya ron. Sahip na ang tawa. Yun, nagkaw na mag-ray. Ikaw, ang bukan mo, kaan mo, wala kang Bisay. Bisay. Facebook. Ganon. Ang mga siguro. Ako magkalang at ibuboy. Pero may tungkol sa ito mo ito. Ako doon na lang yung kaya ako ano mabukan. Sige, meron naman sa TV. Ay parang TV. Iniling ko sa TV. Pagka naray na. Iniling ko sa TV. Bilaw din si Justin. Pero nila sa tawag. Gawa ng kipin na yung pinaya ko na. Bro!
Bata. Maot naman area to. Araw. Buto mo na ko. At nasa tray. Huwag naman ako. Ikaw na ba yun? Yun. Sa tray. Ano ulit? Wala eh. Ibigay lang ito. Pwede na pala, ano na ako.
Terus pa kuya.
Basta yan.
Kira po. So yun, ayun. Kasi mas ba't wala. Kaya po kayo. Hindi tama yun. Hindi, ako pala yan.